Hello guys! Kumusta? Ang project po natin ngayon ay kung paano gumawa ng 3D origami bonefish, kagaya ng inyong nakikita. Ang pinakaunang hakbang ay hatiin po natin ang A4 na papel sa 32 equal parts. At tupiin po natin ang papel para tayo ay makagawa ng 3D origami modules, kagaya po nito. Kailangan po natin ng 61 3D origami modules para makagawa ng ating project.